Andito po tayo ngayon sa Barangay Buyo sa bayan po ng Goa para bisitahin po yung dalawang senior citizen na andito po nakatira. Andiyan po yung bahay nila. Bali si nanay, malabo na yung paningin. Pero ano pa, nakakaaninag pa naman. Tapos yung lalaki naman, si tatay, yung trabaho niya dito din sa palayan, nagbubunot ng mga damo. Inadaanan namin to nung isang araw. Sabi ko babalikan ko na lang para kahit paano mabigyan natin ng kunting tulong. Kasi sabi nila, hirap din sila sa buhay nila. Pag walang anihan, wala din silang bigas. Maliban na lang kung makakapagtrabaho pa. Medyo matanda na nga yung dalawa. Ito yung daanan dito. Ano to? Drainage. Irrigation pala. Abo daw mahali. Yan maputi kasi maulan. Ito na yung bahay guys, oh. Tay, magandang hapon po. Tay, baka mahulungan po kayo ng ano? Nyog. Ano po? Nahulog po yan, ina? Pala pa? Ba't puro yata tayo nakapula? Kuya. Ay, puro nakapula. Ikaw Kaya- ba pula? Kaya nga po. Hindi rin pula daw. Kumusta po kayo, tay? Maray ba po? Ano nga po ulit pangalan ni tatay? Melchor de los Santos. Ano po? Melchor. Milchor de los Santos. Ilang taon na po si tatay? Kuya, 67. 67. Si nanay po. Ano pong pangalan niyo, nay? Rita. Rita? Ilang taon na po? Mataon naman tao sa kuya. 67, 69 na si nanay. No? Kumain na po kayo? Ayun. Ano pong ulam? Ulay. Opo, ulam. Kapan ho na ko kung bagwang ngayon po. Ano po? Wala pong trabaho ngayon tayo. Ay, trabaho, oras na gusto ko. Oo nga po eh. Maulan dyan talaga sa ano. Maulan talaga dito sa atin ah. Oh, may sugat yata tayong ano mo. Para kuya kung itong mga taon. Bakit po ano yan nangyari dyan? Alipong. Alipong, ha? Sa kuya sa laboy. Ito yung bahay nila. So, dito sila nakahiga. Tayo wala po kayong banig. Kung gawin ba ko? May banig. Asan po? Bakit po? Sako lang to ha. Pero hapin mo yan ako, hapin. Ah, Hapin mo sa kuya. tinuturuan po dito sa loob na. Oo, tutuwa. Yung pagkaraniwan talaga dito sa ano, sa atin yung ano, yung lutuan nasa lupa lang talaga. Ganyan po yung ano, mahirap. Yan lalo't mga senior citizen pa yung nakatira, talagang mahirap yung sitwasyon na. Gusto man nilang gumalaw, wala na, hindi na kaya ng lakas nila. Ito na lang talaga yung kalagayan nila. Yan, may saging doon. Madilim po kagabi. Oh, walang ilaw. Wala pong kuryente dito tayo na. Wala. Wala solar. May raw naman. Ay, sira na po. Parehas na po kayong senior citizen. May ano po kayo? May natatanggap po kayo galing sa gobyerno? Mayo. Wala po. Wala. Di ba managlaw sa Bakit? senior citizen? Hindi pa man pumasok ng senior Ay. citizen. Hindi, senior citizen na po kayo eh. Yeah. Dapat may ano na po kayo, may subsidy na po kayo natatanggap sa gobyerno. Na kuya ko na naka. Wala pa? Wala. Bakit po, nay? Wala pa, hindi pa Kaya pumasok magpupo sa na yan. ano sa senior Mapa, citizen. masipyo, ma. Pero nakapag ano na po kayo, naiproseso na po yung mga papel niya. Mayo. Pa. Nako. Wala pa. Lumapit po kayo tayo sa barangay. Hmm. Kaya ta sa May kapitanan po dito sa inyo. Pag kuya ma.
Kasi sayang no, ilan taon na po kayo? 67. Sayang po yan, buwan-buwan po kayo makakatanggap ng ewan kung magkano yung subsidy ng gobyerno buwan-buwan sa mga senior citizen. Sayang po niya. Iyo. Asikasuhi, dapat may mga anak po kayo? Dalawa. Kung pag-usapan niyo po yung dalawa niyong anak na Mato ako. tulungan kayo sa pag-asikaso ng senior citizen kasi sayang. Buti kung habang buhay kaya niyo pang magtrabaho. Hindi na, maluya na. Mahina na po na eh. Mahina na. Kahit ano po yung naging trabaho niyo dito tayo? Sa amin, sa Walang namin. sa amihan. Tabas ng damo. Oo. Nakakapagtanim pa po kayo. Iyo, yung pag dali ng palay. Saan niyo po itong palayan? Iyo, kuya masama nagka-star. Nakitira lang kayo dito. Oo. Tapos kayo nagbabantay nitong palayan. Iyo. Tapos binibigyan naman po kayo ng mayari. Iyo, kapag-ani. Ganyan lang po yung magiging nyo. Sa iyo mo mga duwang sako. Sitwasyon nyo, pagkatapos ng anihan, saka lang kayo may bigas, saka lang kayo may may konsumo. Iyo. Pag-aro ka ngayon, wala. Magkakapera lang po kayo pag may trabaho na eh. Tulad niyan, matanda na po kayo, hindi nyo na kaya magtrabaho. Hindi madalang na din yung pera na Pag mahahawakan. may trabaho, may pirak. Walang pera. Hmm. Paano po yung pangkain? Na ako yung makasap kung maka-arpan sa akin ko. Manghirap, makahingi. Mahirap po talaga pag mahirap po tayo. Iyo. Ito yung reality dito sa atin, no? Kung sino pa yung mga magsasaka, sila pa yung hindi umasinso talaga. Naniniwala ka ba, Tay? Iyo. Samantalang dapat sila nga yung dapat na asinsado, di ba? Sila yung nagpapakain, sila yung naghahanap ng pagkain, sila yung nagtatanim, sila yung nagsasakripisyo para kumain kami, kumain yung mga mayayaman. Tapos sila pa yung mahirap na. Iyo, ako sila mga mayaman, mahirap pira. Sa tingin mo tayo, ano yung magiging paraan para yung mga magsasaka naman yung yumaman? Hindi na Magsasaka naman yung umasenso sa buhay. Uday na, gurang na, noy. Sa tingin niyo po, ano po yung pwedeng gawin? Di ko yan. Para yung magsasaka naman, Magtrabaho ka, mga pira. Kung wala. kahit ay gaano po kahirap yung buhay niyo dahil. Ay, kung mahirap, mas mahirap talaga kung hahaputin. Kaya nga talagang, Talagang kaya mahirap. ako sa sarili ko, maswerte pa rin ako kasi kahit pa paano, nakakain ko yung gusto ko. Nabubusog ako ng hanggat gusto ko. Iyo. Pero yung mga tulad nito, tulad yung mga iba nating mga kababayan dito, yung ultimong Kunti lang. pang-almusal na, pang-kape, pang-tinapay, Wala. as in wala. Wala. Sana ako nga wala. Hindi na nakapati. Wala na. Hindi na po kayo nakakapagkape. Wala na. Walang pira. Walang pera. Pag mayroong pera, nakakapati. Lapit po kayo dito na Ay, nako. Lapit po kayo. Matagal na po kayong hindi nakakainom ng kape. Hindi na. Matagal na. Ano po yung almusal nyo kanina? Maluto. Kanin. Ano po yung almusal? Ay, ano nyo? Opo. Opo. Mamaya ano naman yung kakainin nyo? Pagkain naman maluto. Tapos yung ulam. Opo naman uli. Yung dalawa nyo pong anak, pumupunta naman dito. Ang iyong isa hindi. Hindi na pumupunta dito. Asan po? Nasa ano to, Mutakla. Matagla sa gawa po? Iyo. Malapit lang. Pero hindi naman pumunta dito. Ayaw niya. Bakit po? Kasi hindi naman makalis ng bahay kasi mayroon daw siyang inaalaga. Anak niya po? Hmm, Babae po yun, lalaki. babae. Kayo na ano pong naisip yung paraan para yung mga magsasaka naman yung umasenso? Hindi na kayo makasinta. Kuya na matanda. Hindi ko alam. Kasi sa ibang bansa tulad ng Japan, ang mga magsasaka doon, ang yayaman, maganda yung buhay. Oo, mga magaling buhay. Pero dito sa atin, yung mga magsasaka dito, isang kahig, isang tuka. Oo, talaga mahirap. Yan ang masakit na katotohanan, no? Talaga napakahalaga ng edukasyon talaga. So kasi ngayon, pag hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral, hindi ka kukunin sa trabaho. Tapos ng college, Kasi hindi ka naman Opo, kahit hindi ka maka-abroad. Mm. College. kaya yung labanan ngayon, swerte-swerte na lang, sipag, tiyaga.
Oh. Kung hindi ka maswerte, hindi ka masipag, hindi ka matyaga, eh, sabi nga sa kangkungan ka pupulutin. Pero ate, Yan, asawa ko ng bunso. ito yung asawa ng bunso mo. Tagadayat. Hirap. Taga-Daet. Taga doon pa ito kay Kuya Bal eh. Te, kumusta po? Okay lang po. Manugang niyo po ito? Oh. Love na love mo yung biyanan mo ah. Love ko talaga. Ano pangalan niyo te? Erlin na po. Erlinda. Ramirez. Kumusta po yung buhay niya? May ano po, pag may minsan po kasi may trabaho, minsan wala. Ano po yung trabaho niyo dati? Sa ano, dyan po yung asawa ko. Sa amihan man. Sa palayan din. Opo. Ilan yung anak mo te? Wala pa po. Wala pa kayong anak? Bago pa lang po kami. Bago. Kailan kayo magkakaanak? Hindi ko po alam. In God's will na. Yan pag ginusto ng Diyos, walang imposible. Ilan taon na si ate? 30 po. 30. Kaedad lang pala tayo. Ang saya naman nila. Ba't close na close ka sa biyanan mo? Close man po talaga kami nito. Ano pong masabi niyo sa biyanan mo tayo? Wala masabi. Mabait eh. Mabait sila. Thank you. Si nanay, ano pong masabi niyo sa manugang niyo po? Thank you. Manugang mo. Sa manugang ko, Opo, ano pong gusto niyo sabihin? mabuot man. Mabait po. Mm. Kaya parang mahal na mahal po kayo eh. Mm. Bibihira yung sa mga sa magbiyanan na ganyan yung trato sa isa't isa. Nakakatats naman tong ganito. Nay, may dala po kami dyan, may bigas po kami dyan tapos kunting grocery. Pagpasensya na po muna na eh. May ibibigay po sa inyo. Bahala na po kayo dito tayo na. Unti-unti nyo lang po muna. Salamat ho sa inyong tatlo. Opo, welcome po. Si nanay, ano pong sabihin nanay? Salamat. Salamat sa lang maray. Yan. Bilhin niyo po ng ng kape. Almusal sa umaga. Kakape. Ano po? Kakape na siya. Mga kape na. Oh, salamat sa inyo. Kasi hindi ko na po ito patatagalin interview na to kasi baka sumabog po tayo eh. Salamat sa lang maray. Tatlumput. Hindi Joke lang. naman. Tatlumpo lang. Si ate, masaya si ate. Oh, sa'yo na to ate. Thank you po. Miss na miss mo na yung pagmahal siguro sa magulang no. Kompleto pa yung mga magulang mo, nanay mo, Yung stepfather ko po patay na. stepfather mo. Yung papa mo tunay, Buhay pa po. buhay pa. Asan siya? Subic. Yung mama Sambales. mo nasa Daet. Ano gusto mo sabihin sa mama mo? Gusto mo makauwi doon? Naiyak si ate oh. Naiyak ka. Ba't naiyak ka? Tinatanong ka. Namiss siguro na yung yung mama niya. Sabi ko nga pag hindi ako nakauwi, para ko na nanay ito. Kaya pala mahal na mahal yung biyanan mo no. Ba't nakita mo ba sa kinanay Rita yung mama mo? Mabait kasi. Mabait. Ano gusto mo sabihin sa nanay mo? Malay mo mapanood. Kasi marami kang viewers sa Daet. Malay mo mapanood. Ano pangalan ng mama mo? Bilma po, Kina. Bilma? Kina? Kina? Bilma Kina. Kina. Anong gusto mo sabihin kinanay mo? Mama, sorry. Bakit ka nag-sorry? Kung sa mama ako na walang paalam. Hindi niya alam nandito ka. Umalis na siya, walang paalam. Hindi daw siya alam ni mama niya. Pumunta siya dito sa Bicol. Kawawa ka. Magkano yung pamasahe papunta sa inyo? Gusto makauwi? 2,000 po pamasahe doon. 2,000? Paano wala tayong 2,000? Hindi pa daw siya uuwi kasi wala pang anak. Wala pa po kasing pera. Pag may pera na, Pag may pera na, saka na kayo uuwi doon. uwi po.
Ay sinasabi ni nanay, pag wala pa kang anak, hindi kayo uwi daw. Yung pagbiro lang to si nanay. Si nanay, binibira mo naman yung manugang mo na eh. Sorry. Ayun. Oh, akin na tayo yung 500, tay. Tay, akin na po yung 500. Ate, akin na tayo yung binigay ko, tay. Hindi kita iiwan nanay. Pangako ko yun sa'yo. Ay, may sinabi si ate. Ano sinabi mo, tay? Hindi kita iiwan nanay hanggang buhay ako. Noon pa, ganyan ka na talaga sabihanan mo. Noon pa po. Napakaswerte nila, no? Mahulog ka, Mabait mo. mahulog ka. Mas gusto ko pa kasi itong manugang eh. Ay, nanay. Hindi ka pinapagalitan. Never. Hindi ka naman kinukonsente. Hindi. Very good na. Eto. Dahil napakabait mong manuga ay napakabait mong manugang. Hatiin niyo po ito ha. 500. Tig 500 po kayo ha. Apo. Bilhin niyo ng kape. Di na po ako magtatagal na. God bless po. Nay. Salamat ka ng maray. Opo, welcome po. Ate. Salamat po.